Ayan siya. Pag alis ko, mamaya-maya ka na mag-ano. Everybody shake it, baby. Hello guys! Welcome back to our channel. So, this is Nini. So, ngayon mag-unboxing tayo. Which is for me, isa siya sa very essential thing na kailangan natin nowadays. Dahil sa virus. So, actually, matagal ko na itong gustong bilhin bago pa magkaroon ng quarantine, bago pa magkaroon ng ganito. Kasi, parang para sa akin, maganda siya sa room, maganda. Very, siya, nakaka-calm siya, ganyan. So, I will present to you Humidifier! Yay! So, actually, matagal ko na itong naisip bilhin or matagal na akong tumitingin sa mall para nga dito sa room namin kasi nga parang, syempre, para maklean yung air, magkaroon ng mabang oven. Although marami na akong scented candles, pero gustong-gusto ko talagang bumili nito. So, at ngayon lang talaga nagkaroon ng time since dinideliver siya, hindi namin, parang hindi na namin kailangan lumabas ng bahay, di-deliver na lang siya. Kasi every time na nasa mall kami, mas more on focus namin sa groceries, sa pagkain, ganyan. Lagi ko nakakalimutan tong check kung magkano siya, kung saan ba meron or what. So, ito na. So, ang binili ko is Black+Decker 3-liter humidifier. So, i-unbox natin siya ngayon. Malaglag yung second. So, meron siyang manual. Meron styrofoam. I think ito yung pinaka-head. Siyempre, yung saksakan, nandito nito. Tatabi na natin ito. Box. So, ito yung saksakan mismo. Tapos, ito yung pagpapatungan. Neto, ganyan siya. Tapos, meron siyang 360 degrees pang ng nozzle. Bang tawag doon? Hindi ko alam kung right pronunciation. Tapos, meron siya dito lalagyanan ng aroma ng essential, which is ang dami ko ng essential oil. Sa mga nakakilala sa akin, bago ako bumili ng isang bagay, kailangan bilhin ko muna kung ano yung parang pinakakailangan. Like for example, sa cellphone, bumibili muna ako ng case bago ako bibili ng cellphone to protect, di ba? So ito, nakabili na ako ng mga essential oils, which is I have sweet orange, tea tree, lemongrass, peppermint, at ang nilulook forward ko is yung lavender. Tabi mo natin siya dyan. So, magbibigyan ko muna kayo ng sick montage nitong humidifier together with so, kailangan lalagyan natin siya ng maximum 3 liters. Pero, syempre, hindi natin pupunuin ng bonggang-bongga.
ng tubig. Kung makikita nyo, meron na siya dyan. Water. Hindi namin masyadong pinuno. Kasi nakakatakot punuin. So, ngayon, maglalagay na lang tayo ng aroma sa ibabaw. Ang gagamitin ko is yung lavender. Ayun, lumabas. Kasi maliit lang siya. Medyo nahihirapan ako. So, ayan, meron na siya sa loob. Pwede na lang natin dahan-dahan. Tapos, ayun. Si-set up na natin siya. Okay? A few moments later. So, ayun na nga, na-set up na namin. So, ito na siya. Nakita nyo, meron na siyang uso. Pwede na so, it will help clean the air. For sure, masarap na yung magiging tulog namin. At this is the end of our vlog. If you like this video, please like, share, and subscribe to our channel. See you next time!